Ang Sitio Himlayan ay isang lugar na tila kinalimutan na ng sibilisasyon. Napapalibutan ito ng dambuhalang mga puno at masukal na kagubatan. Sa baybaying ito, ang hangin ay hindi sariwa. Ito ay may dalang amoy ng tuyong dugo. Kapag lumubog na ang araw, ang mga taga-baryo ay nagkukulong na sa loob ng kanilang mga bahay, hindi dahil sa lamig, kundi dahil sa mga aninong gumagalaw sa dilim. Si Piolo ay nakaupo sa kanyang beranda, hinihimas ang kanyang lumang disabog, habang ang kanyang mga mata ay nakapako sa madilim na kagubatan. 3 gabi na ang nakalilipas mula nang mawala ang kanyang matalik na kaibigan. Walang bakas na iniwan, kundi ang isang punit na tsinelas at isang malaking patak ng malapot at itim na dugo sa damuhan. Alam ni Piolo na hindi ordinaryong kriminal ang kumuha sa kanyang kaibigan. Piolo, tawag ni Kapitan Canor na papalapit sa kanyang dampa. Kailangan nating mag-ingat, may mga balitang kumakalat. Sinasabing ang halimaw ay hindi lang basta ligaw na hayop. Sinasabing ito ay isa sa atin. Tumingin si Piolo sa bahay ni Selo na may 50 metro lamang ang layo mula sa kanya. Ang dampa ni Selo ay laging sarado ang mga bintana kahit sa gitna ng matinding sikat ng araw. Walang usok na lumalabas sa kanyang kusina at walang bakas ng buhay na makikita sa paligid nito. Ang tanging maririnig ay ang paminsan-minsang kalos ng mga kuko sa loob ng bahay. Napansin mo ba si Selo, Kapitan? Tanong ni Piolo, ang boses niya ay puno ng suspetsa. Si Selo? Ang taong iyon ay parang anino, ngunit wala tayong ebidensya laban sa kanya, Piolo. Huwag kang gagawa ng hakbang na pagsisisihan mo. Mahirap mag-akusa ng aswang ng walang patunay. Babala ni Kapitan Canor bago ito lumakad palayo sa dilim. Ngunit si Piolo ay may nararamdamang ibang uri ng lamig. Isang malamig na hangin na nanunuot sa kanyang balat tuwing makikita niya ang maputlang mukha ni Selo. Isang kutob na ang panganib ay hindi nanggagaling sa gubat, kundi sa mismong pintuan ng kanyang kapitbahay. Kinuha niya ang kanyang buntot pagi at sinimulang ihanda ang kanyang sarili para sa gabi. Sumapit ang 11:00 ng gabi. Ang buwan ay nagniningning na parang isang bulag na mata sa langit. Nagbibigay ng kakaibang liwanag sa paligid ng Sitio Himlayan. Nagpasya si Piolo na magmanman. Pinahiran niya ng langis na may halong bawang, luya at asin ang kanyang mga braso. Isang lumang turo ng kanyang lolo laban sa mga aswang. Dahan-dahan siyang gumapang patungo sa likod ng bahay ni Selo, umiwas sa bawat tuyong dahon na maaaring magbigay ng ingay. Ang amoy ng bahay ni Selo ay nakakasuka. Doon, sa pamamagitan ng isang maliit na siwang sa dingding na kawayan, nasaksihan ni Piolo ang isang bagay na magpapatunay sa kanyang mga kutob. Sa gitna ng silid, sa harap ng isang munting dambana na puno ng mga tuyong bungo ng hayop, nakatayo si Selo. Hubad ang itaas na bahagi ng katawan. Ang kanyang likod ay puno ng mga itim na ugat na tila gumagalaw at pumipintig sa ilalim ng kanyang laman. May hawak siyang isang maliit na bote ng itim na langis. Nagsimulang bumulong si Selo. Isang orasyong ipinasa mula sa mga ninunong aswang. Ipinahid ni Selo ang langis sa kanyang mga kilikili, sa kanyang leeg at sa kanyang buong katawan. Biglang narinig ni Piolo ang tunog ng nababaling buto. Isang tunog na nakakapanghilabot, tila ang buong kalansay ni Selo ay muling binubuo sa loob ng kanyang laman. Ang katawan ni Selo ay nagsimulang mamilipit sa sakit at pagnanasa.
Ang kanyang mga braso ay humahaba. Ang mga kuko ay nagiging matutulis na parang kutsilyo. Ang kanyang mukha ay dahan-dahang humahaba. Ang mga panga ay lumalabas at nagiging nguso ng isang dambuhalang hayop. Ang kanyang balat ay tinutubuan ng makapal at itim na balahibo. Sa loob ng ilang minuto, ang dating maputla at mahinang tao ay wala na. Sa harap ni Piolo, nakatayo ang isang halimaw, isang asong gubat na kasing laki ng isang baka. May mga matang kulay pula na nagniningning sa galit at matinding gutom. Ang halimaw ay huminga ng malalim. Ang kanyang laway ay tumulo sa sahig, handang pumatay. Tumato ng halimaw palabas ng bintana sa isang iglap lamang. Ang bilis nito ay hindi kapanipaniwala. Muntik nang mapasigaw si Piolo sa takot at gulat, ngunit mabilis niyang tinakpan ng kanyang bibig. Ang amoy na iniwan ng halimaw sa loob ng silid ay masangsang. Hindi nag-atubili si Piolo. Kinuha niya ang kanyang buntot pagi na nakasukbit sa kanyang bewang. Alam niyang ang bala mula sa kanyang disabog ay maaaring hindi sapat upang kitilin ng buhay ng isang aswang na tulad ni Selo. Ngunit ang katarungan ng alat mula sa buntot pagi ay walang kapatawaran. Sinundan niya ang mga bakas lang kuko sa putikan. Ang kanyang mga mata ay matalas sa dilim. Dinala siya ng mga bakas sa dulo ng baryo, sa likod ng bodega ni Kapitan Canor. Doon, sa gitna ng mga matatayog na talahib, narinig ni Piolo ang isang nakakangilong tunog. Ang tunog ng pagnguya sa buto, ang tunog ng laman na pinupunit ng matatalas na ngipin. Sumilip si Piolo sa likod ng isang puno ng mangga. Nakita niya ang halimaw. Hawak nito ang isang binti ng tao, ang binti ni Ruben. Ang halimaw ay tila nagdiriwang sa kanyang huli. Ang bawat kagat ay may kasamang malakas na lagutok ng buto. Ang mga pulang mata ng aswang ay nakapikit sa kasiyahan habang nilalamon ng kanyang biktima. Pulong ni Piolo, hayop ka, Selo. Ang luha ay dumadaloy sa kanyang mga mata dahil sa galit, pait at pangungulila sa kanyang kaibigan. Ang kanyang kamay ay naninginig sa pagnanais na maghigante. Itinutok ni Piolo ang kanyang disabog bilang pang-agaw ng atensyon at kinalabit ang gantilyo. Tumama ang bala sa balikat ng halimaw, ngunit hindi ito sapat upang mapatumba ito. Humiyaw ang aswang ng isang matinis at nakakangilong tunog. Tumingin ang halimaw sa direksyon ni Piolo. Ang mga pulang mata nito ay hindi na puno ng kasiyahan, kundi ng pagkilala at matinding puot. Alam ng aswang na ito si Piolo, ang kanyang kapitbahay, ang mga ngaso. Tumakbo si Piolo patungo sa masukal na bahagi ng gubat. Alam niyang sa bukas na lugar, wala siyang laban sa bilis at lakas ng halimaw. Ang bawat hakbang niya ay sinusundan ng malakas na paglagaslas ng mga dahon at pagbali ng mga sanga sa likuran niya. Ang aswang ay malapit na. Nararamdaman niya, "Piolo! Piolo! Tulungan mo ako!" Napatigil si Piolo sa isang madilim na sulok. Ang boses na tumatawag sa kanya ay boses ni Ruben, isang panlinlang. Alam ni Piolo na ang aswang ay may kakayahang manggaya ng boses ng mga taong malapit sa kanyang biktima upang malito ang kanilang isipan. "Huwag kang makinig sa kanya, Piolo! Hindi iyan si Ruben!" Sigaw niya sa kanyang sarili. Pilit na pinatatatag ang kanyang loob. Biglang lumitaw ang halimaw mula sa itaas ng isang malaking sanga ng balete. Bumagsak ito sa harap ni Piolo, naglalabas ng malapot at itim na laway na tila lason. Sa isang mabilis na kumpas ng dambuhalang kuko, nasugatan ang braso ni Piolo.
Ginamit ni Piolo ang kanyang pagkakataon. Hinagupit niya ang mukha ng halimaw gamit ang buntot pagi. Sa bawat tama ng sandata, naglalabas ng asul na kislap at usok ang balat ng aswang. Sumigaw ang halimaw sa sakit dahil ang buntot pagi ay hindi lang sumusugat sa laman. Ito ay tumatagos sa espiritual na proteksyon ni Selo. Sinusunog ang itim na mahikang nagpapagalaw sa kanya. Ito ang para sa lahat ng inubos mo sa sitio Himlayan, sigaw ni Piolo habang patuloy ang kanyang atake. Ang halimaw ay napaatras. Ang kanyang mukha ay punit-punit na at naglalabas ng itim na likido. Ang mga sugat na idinudulot ng buntot pagi ay hindi naghihilom sa gitna ng labanan. Ito ay nananatiling bukas at naglalabas ng masangsang na amoy. Nagpatuloy ang labanan sa loob ng kagubatan. Isang madugong sayaw ng tao at halimaw. Nararamdaman na ni Piolo ang matinding pagod sa kanyang binti at ang pagkahilo mula sa sugat sa kanyang braso. Ang aswang ay sugatan na rin, ngunit ang gutom nito ay nagbibigay pa rin sa kanya ng lakas upang sumugod. Ngunit sa gitna ng labanan, napansin ni Piolo ang isang bagay na nagbigay sa kanya ng pag-asa. Ang langit sa silangan ay dahan-dahang nagiging kulay kahel. Nakakinatakutang oras ng bawat aswang. Naramdaman din ito ni Selo. Nagsimula itong mag-alinlangan. Ang mga pulang mata nito ay pabalik-balik na tumitingin sa direksyon ng kanyang dampa. Sinubukan itong tumakas patungo sa mga puno upang makapagtago bago sumikat ang araw. Ngunit mas mabilis si Piolo. Hinarangan niya ang daan ng halimaw. Hindi ka na makakabalik sa iyong lungga, Selo. Ngayon ka magbabayad. Sa isang huling matinding hagupit, ginamit ni Piolo ang lahat ng natitira niyang lakas. Tinamaan niya ang leeg ng halimaw. Natumba ang aswang sa lupa, nanginginig ang buong katawan at pilit na humihinga habang ang liwanag ng araw ay tumatama na sa kanyang balahibo. Sa harap ng mga mata ni Piolo, nagsimula ang muling pagbabagong anyo. Ang mga itim na balahibo ay nalalagas, ang mga kuko ay umiikli at bumabalik sa loob ng mga daliri. At ang anyo ay bumabalik sa anyo ng isang tao. Doon, sa gitna ng dugoang damuhan at sa ilalim ng unang sinag ng araw, nakahandusay ang sugatan, hubad at mahinang si Selo. Ang kanyang katawan ay puno ng mga pasa at malalalim na latay mula sa buntot pagi. Bakit, Selo? Bakit mo ginawa ito sa mga kaibigan mo? Tanong ni Piolo. Gutom, Piolo. Isang sumpang hindi ko hiningi. Ang aking mga ninuno, ang kanilang dugo ay nananalaytay sa akin. Hindi ako makatagal sa gabi. Kailangan ko ng laman upang mabuhay. Patawarin mo ako. Ang iyong gutom ay nagresulta sa pagkawala ni Ruben at ng marami pang iba. Hindi ito katarungan. Ito ay kalapastangan sa buhay. Mariin sinagot ni Piolo. Sa loob ng ilang minuto, dumating ang mga taga-baryo na nagising dahil sa ingay ng baril at hiyaw ng halimaw. Kasama nila si Kapitan Canor na ang mukha ay puno ng lungkot at pagtanggap sa katotohanan. Nakita nila ang duguang eksena at ang nanghihinang si Selo sa paanan ni Piolo. Ang galit sa kanilang mga mukha ay hindi maikakaila nang makita nila ang mga labi ng mga biktima sa kalapit na bodega. Anong gagawin natin sa kanya, Kapitan? Hindi na siya tao. Tanong ng isang lalaki, may hawak na itak at nanginginig sa galit. Ang batas ng sitio Himlayan at ng ating mga ninuno ang masusunod. Sagot ni Kapitan Canor. Ang sinumang nagpapalit anyo upang kumain ng kapwa
ay dapat kitilin bago pa muling sumapit ang gabi. Hindi natin hahayaang kumalat pa ang sumpang ito sa ating mga anak. Bago pa man makapagsalita muli si Selo upang magmakaawa, itinaas ni Piolo ang kanyang desabog. Sa huling pagkakataon, tumingin siya sa mga mata ni Selo. Wala siyang nakitang pagsisisi, kundi isang malalim na kawalan, isang itim na butas na tila handang lumamon muli kung bibigyan ng pagkakataon sa susunod na kabilugan ng buwan. Tumahimik ang buong gubat. Ang huling putok ay naging hudyat ng pagtatapos sa sumpa ni Selo. Ang katawan ng aswang ay binuhat ng mga lalaki upang sunugin sa malayo, gaya ng tradisyon sa mga aswang na napatay. Lumipas ang mga buwan sa sitio Himlayan. Ang dampa ni Selo ay sinunog ng mga taga-baryo hanggang sa maging abo na lamang. Ngunit sa sitio, ang katahimikan ay hindi na katulad ng dati. Ang mga tao ay mas maaga nang nagtitipon at mas matatayog na ang mga bakod. Si Piolo ay laging gising sa gabi, nakaupo sa kanyang beranda habang hawak ang kanyang buntot pagi. Alam niya na sa mga kapuluan ng Pilipinas, ang dilim ay laging may itinatagong sikreto na hindi kayang ipaliwanag ng siyensya. Maaaring wala na si Selo, ngulit ang mga anino sa gubat ay tila laging may ibinubulong na panganib. Hanggat may poot at gutom sa puso ng tao, ang aswang ay laging naririyan. Naalala niyang sabi ni Kapitan Canor tuwing sila ay nagkakape sa umaga. Sa bawat huni ng ibon sa gabi o bawat laglaslas ng dahon na hindi maipaliwanag, sinisiguro niyang siya ay laging handa. Dahil sa mundong ito, ang mga halimaw ay naghihintay lang ng pagkakataong na lumamon. May mga kwento ba kayo ng kababalaghan? I-share niyo ang inyong mga karanasan sa comment section. Maraming salamat sa pakikinig at hanggang sa susunod na kwentong kababalaghan dito sa ating channel. Sa loob ng ilang saglit naglaho ang dating Selo, isang dambuhalang asong gubat sa harap ni Piolo. Pula ang mga mata, nagniningas sa galit at gutom, handang pumatay sa dilim ng gabi, siya'y humahamon. Ang kanyang laway sa sahig ay tumutulo, hininga ng halimaw nagpapayanig sa buong mundo. Ang sumpa ni Selo, ang balat ng gabi.